atutol. Kagi ako paman na maraw ta invitation siya dito. Abungan ko siya bala ingat. Na si Karomanian, nagpupa siya na miya katepi. Na inauna miya rin si Karomanian. Mugin siya na nuwaka sa Muriataw. Nakagi din ko mananakaw. Na pungkirawa, tunariyan ka, miya katibu, amana naman nakapumawata karamaknay. Na miya katibu, akapalalakawa ka na matip ng ilalakawa kang kapipiralang. Owa. Na pungkiraw siya Karomanian, nababay, ananakaw ka din. Sabab sa kapunan ng kakuin mo, nagupalatiyan ka ko Allah, ikaw ka nagpipikira, uy! Ako din kaya amak mo bawatata, kaya isala na sunisyon ay punilak sa tabang, sa kasyapar kata, kasyapar kami Allah. Inaw na beliw kong nagyang ko sa mama, napungkuraw ko din. Napagilim ko lumiyong, uy, nagkamasyam yang kapipira, pululagun, uy! Na isa kaya panutulaw na miya kasubraso, lupululaw na kapunto na diir. Dalin makambalingan. O, tama siya, kami ang mga pasan ng muli. Kapunto makaganda na mayaw. Kaya may kapanutulta naman na kaya lalapang yan, na kaya pangadiyan pan, nakambaling yan pan, na miya kasubraso, lupululaw, nakaganda tanong sinasubrat, lupululaw. So, kagapwa tanong siya pan. Pamakapanutulta naman. Siya marin tanwaya, kaganda sa tutu, miyanik siya din. Ayun yang pun kaya baling, ayun yang kaya baling. Iya bola kaya nang kasya katawados. Tinawra ka naman ang pun. Lagi na pun ako sangkay at tampar sangkay sa depan. Inino ko ito baka po sa tampar sa depan. Lagi na miyagan na ako sa ilmo. Miyagan na ako sa ilmo. Na miya kasobra, sudo puro lang na dapat may sa mga pamilya ko. Inawaan na pinso karumakan na ayamaan na niya na marilibid apakatatanaan ni kapong bawat tayan. Dahil yung kanto ni Maulaw Layran o apaman ang yawiyak sa karumakan na babay umibawat at nakadabot at nakadamon siya rin niya pa. Iya kagirawa din na siya katawalok siya at karahan din. Iga karahan din nakakataya magbuwa niya gabi bakit magagawi na parapan kaagagawi sa lalakaw dahil iga karahan pa ho. Kaanay pagumalakas sa kanan na ilamo ka may ito. Natingin na may wapakulay. Lagi nung kono ko magagawin na po inindaw niya nung nailam mo. Lagi ako similasong na dapat inindaw niya nung nailam mo. Lagi ako makaliwanag na tinabapa. Waling ako bapa ka. Nagbuwabin niyo man ako. Ilam mo akan. Oay. Ando na panipag kumalakas sa kayo. Ilam mo akan na miyak kalala. Miyak kasubulan mo puro lang. Hindi ka nagkapagalan ko. Ilam mo. O agama. Ando na panipag kumanakaw. Ikatarabing baling ako. Nagbuwabin niyo man ako. Lagi ka naging baling kaura. Nakatisip ka kumanakaw ko. Ilam mo ka. Lagi na ito no. Hindi na sebar ka. Kadua, pakat tigar ka. Kadalo, pakadanak ka. Natigyan na, pa, di na mo. Hindi na ako na meswakan na nan. Natigyan na, pakadagatan ako po siya ka. Kadalo, sebar ka, pakat tigar ka, pakadanak ka. Tigyan na, minimura siya kananan ko pa. Kahit ako nakatawa na kananan. Pagkat na tututul, lubiyan na ka. Kaya kailan na ka. Inaw na dia gawa nila na milenian na inaw yarda. Ang yari siyempre. Sobra 20 lang. Inaw na kanlak na sukay tao. Kaya niya kaya suling inaw na sumising nga. Di na inaw. Uuyog-yog siya karumakan na kumakalan. Kaya niya na kaya sulod. Na kaya sulod yan. Iyaw-uman yan at tortorogin si karuman yan kababay. Akad na rumurang na mala amama. Alam yan kagulo ko yan. Tingin na dalawang kabis siya, babay, kasunso kaya waka nag-isya salak. O at pag-iri, mag-umyan di mo salakawan. O at, misya salakaw, ang kaya akarong ako na babay, nalang siya natutulog. Unyan mo na kayo ang pato ka, nasa mundo pato kaya, di punggulay niya. May akato-ato ako na pato. O at, daw niya mo na misya, siya karuman yun, nabugyan po ito ang mamaruman mo. Kapag patokan niya siya, kapag munong niya siya, kami sisiya ang kaya dua kataw. O ay, nada ko natin matinami ang pikirian ang kontra ni Dorumunos. Abiat yun yung kalahin mo ka. Nauman ang kaunay na, sibar ka. Napakatigal ka. Napakatigal ka. Oy, sibar ka. Napakatigal ka. Sa kaya mananin ang bayurantang ka. Pagkakasab, doon namin ipagteke sa patok na mundo na punguro. Ito naman na, niya ka na siya karoman, ka na niya lagi na punguro. Niya mo may na punguro. Nung narumili-gili gamatan yan, ilan yung si karuman yan na miya karagila, kita kailan niya karuman yan. Na, pagkain na nga karuman nila babay, di na parang pagkakilala ka ng mama, puro. Nung niya kung laki makilala na, nung na si karuman yan, miya kauma,
Naku nabi makagurok siya karoman na buboy, ama siya tidak kagurok. Nauniya po kawang kay arum-arum nama, ay! Wata ko lain na pagnawa kami ang kaumas siya binita. Naku, nakagya ko man lagi na di siya arum-arum lagi na, nasuwate na dito siya kaugatian. Nandiyan kagurok ka din. Nandiyan pikiran. Nanti kayo dalam mengsindiw ng koto anak sangi atau namanya partai akan sekar maka namanya partai akan kaya awata akan la ilaha illallah mga uri penolak naku naging pada lagu yung mamudah kaya maya naku tunangarakanin ay dua ma datang sekali lumayanay sama sakit ini kuatan na kanina sama ni madula pagkat pinagsuot ng alam ka ang pagpunod-punod kayo na mulay lang kaya po na kaya kasama mulay nagagagas niya si Iwata niya nagagagas niya si karumanin na pungguro ko na yung disabag mga orifan Allah kailangan ko daw na mataguro ka sukang bayrantang nakasabat ako kapakanan at kaasara mataguro ka ng insyaAllah na padala sa kaputuan operatir kasi ko Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الذي قدر على كل شيء فقدره تقديرا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله على سيد الأولين والآخرين المبعوث فينا رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإنه كما تقول الله سبحانه وتعالى sekalian di titu-titu kira kebantuan aku ada tu. Syalawatan dan salam kepada Muhammad alaihi salatu wassalam yang kedua kepada manusia yang ramah ulama tanu bagian Sa'id Zainuddin na tuwid ng manajib ay kamarila ma'ali dia nasihaling jaman na partner ko mga guru amika miyama oo na din o kapagpagalat sa ilong kadis kami. Sekalian sa nawipan naibtida kami. O ano na siya sa ilong mo. Kaya Peter Allah na wasabiku. So miyaw na. Lagi siya talo na madabal pa na pagkailay. Api miyaw na anak sa ilong mo. Asakana gupanga gupagalan na sumasayang kapanamago. O puna na miyasawa kaala pada bagkugalita pengatahuan manda kinuwa na ibabaho pakakalin mago. O dito sabab ya usian yang kagaya dia Eid al-Adha. Ayaman adha katanya maalim nakaku kurban. Tarulan tanong kambida sa korban ang sa akika. Sa korban, nasibog ipagtibog si Sadir Eid al-Adha. Ari Zainuddin, ari Guru Amiyo, ari panurutan. Ayaw maana niyan na dia syuqadir yakin ya Ibn Abbas radiyallahu anhu. Isyam yakin ya Ibn Abbas radiyallahu anhu. Tebet min sanaya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, laqad nabi alunian ahli. Lian bina tutul. Jika matai syakhi alunian atina laula tamat upama buka badan miyang gulaula o Ibrahim ayah painan amiyasum balian
Naswata iya na Ismail na kaya magwagkaswa ang mga oripan wala na uman syaragun na kaya pagkasyong balik ka mabukasi kong mga wataka. Dito man, imana aming pananamatan ko Allah. Abi ayam niya sumbali na kami, nakabasya ng Jamal, na dito magisubot kagagal na uman kataraya na pagpakasumbali sa kambing, ang kaya inadiyad na syaragun. Ay labat ka na pa makaya miya fay na miya sumbali Ibrahim aswata iyan Ismail. Naman akang buko. Andini dulan na ito maswait ang alpahan ng marisa na din guguro. Yung mga watakan, rila kano din. Kaysa naman ipatay rakan. Allahu Akbar. Na mabukas yung mga watakan na pera ulang pa na di babakuy. Ada ka nusyo. Bukan ako'y kami man. Ako'y galawang kami kapiman. Nandali miya siya yung mana niya na ayaw at apa, na pito pataw. At ipito lang kung nakay pa. Na manidi pa siya tabi at taso di puwat at inas kami ang garumiyan na manidi ka di kami mo. Ayaw mana niya mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala. Nakisyagan. Okay! Nadiyong kota kaya aliyai alim jamal. Ayaw mana titu wa ini tapang Allah wa Ibrahim. Na anin akaterian amaterian. Nenek sabi ng Allah. Oy, ayaw mana niya nang katingin na sabab sa kapubayan kurban, kapasyakin ka kurban. Oy, igiraid, nakanabae buwan na di kurban na kambing, ka mga unta, mga ayaw mga sapi, na mga kambing. Oy, na dito sabab amaterian yan. At kinanawla, amarani Rabbi an asbaha ibni. Nasabahtu. Ibentinin ko Allah at walakan. Ako isawirakan. Ang kurban na kapon sa wata ka na Ismail. Na pag-iiliyakan ng Allah. Ang kurban na ka na wata ka na Ismail. Naunay ng puno Allah. Allahu Akbar. Terima Allah. Inu igirasya ka. Nadi ka. Pagbanaro sa samaya. Adagoy ito pada kaon. Manini po siya Ibrahim ka ini, tuman yan sa sama niya yan. Kada pangirawa, ibentadong ko Allah. Kau pun makapasawat ka na sa board, o di na bar, examination, o di na makadokator, o di na makaalim, na ibentadong ko Allah, kay pumasa ka ni sabi ko gawin. Pag yung makapasawat, nito ka mo di puweda, ano siragan ka? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Najinan mga uripon Allah subhanahu wa ta'ala. Pamana adin digira ko na kadiroka oy adin ko na kadiroka na pagtutungan ko ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil din ko kami ay siya na ay natalokatawa mga aad na mga aibin dahil pero na aib na mga pawingyan paganero na mama nabuta ikadu mama napupunggalan ayaman napupunggalan na di bangga na bubuo, di alawas yan, na makagaw pa, nakatamatanan, na pagkaududo pa na lawas yan. Yung di bangga na bubuo, na suway kataloron, na upaw, doon na bukyan, kaliguli nga na bu, kahit ka nakabu. Nabiya kay siya naman, na sa katawa malaika, dama aliyo sa Jibril, o sa Mikail, o ang taga malaika, basta malaika. Nabiya ka silin Allah sa ayaw maanan yan, na manusia bukan kana pasyarda na sumim sa diyan kay abuta sisa niya mga rajulun a'ma mama abuta diyan diyan kay malaikat asa salin sa tari na tao diyan hay orib ka na wallah upama kapakailaya ka wallah oy na makailay ka pa napakailay ka wallah labagat kanya sa munta anto na isuwa ka inong sariwa ko pagaylay na matagwalaw din makadana palatiyakan ng Allah dati no ko niya kaylay ka kung Allah hindi nagsariya tanong hindi ka tinima siya Allah dati na upama ka ulanap siya unta kapital ka thanks to ka pala nabatang ko Allah natugujib ating malekata napiyakaylay ka Allah sa idin Allah napiyakaylay nakagya ko makaili na sa tigitalo adi makapamalakpak sa kapukit sa itigin. Dati nakatamsuuntan ka. O ay nakapital ka. Namiya ka na karupinutan yan. O siya man yung manalim kay mama. Rajulun abras.
mama apa kebuat. Oh, tiga na, hey mama, apa kebuat. Pamakasih marana, bangalu tunggulo lang marana, betul na na pia liurawa, pia apat pa na lupa. Abang girong mo na, hey, apa kebuat ini, ya, tenggus. Tadi itu na pagpagamin nila, mada ka naman natawa din na paggamin sa matatagurun. Pamana mada ka na ibalata, mada ka ligila ko na pinarangita ka, o baka kebuat siya bulokado. Tadi ini bayaya Abu Lakado. Meron ka pagkarangitan. Panalamat tingkas wallah ka kian angkaw. Umsubay ang matangan na tarakala o palang gana. Di matitilis ko pagkaground zero. Nasya ni Mami Murna. Di matangan. Pamakaya matangan na tarakala o yung manan na nalimu. Allahu Akbar. Ay nabida ka na rin na di mo tamatangan na tarakala o limu. Nandito mabigas sugat akamu ko. Nagbibisya nga ako din. Kala-kala ko mabulit yung karaginian. Ayaw maana niya mga karipon ng Allah subhanahu wa ta'ala na isaw. Na miyada so kabuhayan. Miyada normal so lawas yan. Natigyan na kata pagsitigin so ay manan niya sabi ka. Natigyan tulong nga sabi. Natigyan na pangumuyagan na kayo ni kapital ka. Nadi makapamalak pa kang kaya ako kabuha. Alhamdulillah, Alhamdulillah, yunungan ako Allah, higala ko niya sa kapital. Na ginawa niya, doon niya daw kaya siyasanin sa mama. Nalay ka to. Na ayat man namin yung manyan, nadir kaya mo rin na rajulun akra. Rajulun akra. Ayaw mo rin na mama ako paw. Doon napagturo na buhok sa unong yan. Siya man yan. Jika nak makaburden tuya bukan kaya longkang. Alright, lagu bukan kasa kami, nausap ko siya may turun. Kami, at karisyo na ka. At sige na, una naman tapos ko, hindi pangaling mo ako niyan. Hindi pangaling gagawa ko niyan, tatamasak siguro. Mata na sige na, siya rin ko pagkakali, pamanak na katuwan na pagkakali, una naman tapos ko Allah. Nanti na pihak dawal ang kaya akabugan yung kaupaw na udah sifat na romiti ang kota buksa kota ulan yan, apa na ulan yan. No. Dili ko pihak kami, lamu sila bigkakawasa. Lamu pihak kagkakawasa Allah. Di sini masaya mana niya na manusia, agak malaikat Allah. Na sumiyong sa diyang kaya apa ganay ang mga niyan. Arrajulun, a'ama, mama abuta. Adito sa pihak kaya Allah. Bisa ni jatuh sa biar dorong kita mana. Bisa ni saya tahu. Semua saya siapa yang seperti kau. Aina. Assalamualaikum. Yang bilang itu suka kasalian nabuta. Jadi misalnya, tidak beri kebahaya kawan. Ayah mana ni nak benang panganan kana kasar apa panganan pakongkong. Kemudian nak ikap kebawa kunin. Kapata tanah waktu sadaran. Nanti na ini kapula dah kawan. Panganan kana kah. Allahu Akbar. Inu kapula dah kawan. Pangingin naman laka. Nanti na dia kaya mga sabi ka, mga utaka, may kadakalakan ko, ino kung munipo ka siya doon. Nanti na kaya pangayapakan o naparal ka. Hoy, Allahu Akbar, may po tutup masusabi niya maranaw. Sabi ko, na ba nang namaranaw? Kaya mana niyan, nanti na nakisip ko may turun. Apa ba ito? Iba ka na napagpapawatapan. Nanti na sumay ternon. Nanti na pa magagirbo. Tama sabi rin, kami ang iniyanon. Natigyan na pakakasuling kawallahu anda kabatarfa. Sayirin wallah. Nakumya siya Buddha. Di pa ni mga wakawa, hindi sulanan. Pagi ang miyak pilyo, miyak open. Berisag yung akhir ang kuto mga ayam yan. Pilyo, parte kamusto ka terukiyan. Abnarul. Allahu Akbar. Nadiyanan. Kaya makna niyan, siya mana dia kaya apakah syariat na pagkabuhat. Jesalin masyadok mardaki pangala nasamasya sa pagkawaw. Tiga na assalamualaikum, tiga na waalaikumsalam dito sa pakasalian. Waalaikumsalam. Natigyan na dari ang panganak kanakasan napakakanakong ko. Natigyan na wapya na panganak kanakasan wala kay tatalado. Natigyan na dia ka mga ayaman nila tanong na pa. Na iba pa kondisyon ko ni. Natigyan na ako syukur ni ati ako sa mga muyagan. Ay pakasalian na sa timan. Kapag isa na kakamago. Natigyan na siya katawa mga dito sa malaika.
atina pakakaswin ka Allah sa ilin Allah asala na pumaswin ka ko ay mananian nakabuo ka kapag lang sukat Europa. Namin manalawas yan. Namin po siya mga ayam yan. Alam mong sibukeg at irugo. Naiya siya mo niya manaliya kaya pakasalin o pao. Nang pangalasal ka. Ay niya nung kaya yan tipo niya sa tuwa. Ay daw, Papa. Hindi ka ni siya bagar. Natinaway ta ko lang, no? Natinaway tayo hindi na ako ko lang. Natinamay ako sa anggawalay pa na may tanggal ka na tauron. Napagkaura ko yan, napagkawa ko yan. Nakubin na matatang siya na panganangkan na sapat akong kaon. Ay daw, papalik ako pa ulay. Papalik ako yan na panganangkan na magiging ko siya naman na yan. Napapakingkanaman ka. At yan po siya mga ilawakan. Napapamili ko na nisida ko. Yan nga uta, yan nga sabi, yan nga kami. Saan siya mo na nisida ko? Nasumbalin ako ni Mantuba pa ulay. Kapag-isada para ko. At di na itarus Allah adiyong kakapakang babatadama. Sa diyon kay atam ko kanapakalaan Allah subhanahu wa ta'ala. At taman sa ayaw ko bilang kaapasyon na dimutra sa kataw amamahaya manalinaw pa. La ilaha illallah. Dadinan. Di usap kay atam mo kay babagal ka Allah. Di usap kay babagal ka Allah ilmu. Di usap kay babagal ka Allah akadatu. Nanamulang na ng tapang Allah subhanahu wa ta'ala. Wawai, tatapang ang kaman ng Allah. Iya ko lang kaya na niya na ini bagay ka asiha. Apipial ginawa sa kanunia. Nanaman na ka ng tapang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya siya man na aluman, at man na may panutun. Kaya man na adresan kaya tutul. Na datari wa mga apa na tabir ka ng mga bay. Ano ba yung datar? Tabir ka ng mga bay. Ba iya tigintan wa kana abo ba iya marapatik. Ba iya patok. At nalintiro na po iyang marapatik na datariyo. Mag-agama, may lingkong kasosyo tapon bitar niya na kaisalami. Ilang man ang kota ang marapatik, kay saan na napapanok, ang makipuntan, kanyang kota ang muli na kamatanang aaris niya biya. Dahil niyo alam na bay, miya kape, miya kasusulutan yan. Datariyo, miya kape, miya kasusulutan yan, kung bitar niyan, nakasapangan niya sa mga aurat yan, na pagpagdatan sana kami sana kao, na mapiyak na kapagpilir ka, na ayaw na rin siwala, hindi na ka magipagadat. Ayaw man niyan, na ikaw pada kaso kasi siya pangka sa ginawang ka. Dahil mo na sa kanyang mga bay. Dahil nga kagum. Basta kayo sugol ka na miya kapiya-piya. Dahil nga siya kayo. Dahil nga kagum. Dahil mo na nagamas ka ng mga bay. Katiya. Igiraas ka na magagawin mga sa katiya ng mga bay. Igira piya pernah kung kabir kan naman piya katiya ka. Na piya po iya debutan yang akaralatan. Na matang wala ka din kapiya mo kumungina. Ay pano pagpupungin wala sa katiya ko. Piya niya nung batada kumungina. Kadaya mo niya na. Na plaster niya nuna, na triangle niya nuna, matapala ko man yung makailero na, grabe! Pagkakauman na sa katay di ko mga bain. Na mukit nakapan na po mga dato na pagpakagiraw siya na pagkadating yung manang. Pati manang, makisama ka doon ang yatano ka. Igrap man natabir ka, natabir na mga bain, na ngabugyan na ilenyo niyan, din akong munggon. Kaya penabangannya nasa pengalawa ko yan nasa poton. Kaya pernah sa ruwarian, na taman sandep. Dia pernah ngabubian dan kita pernah ngatawa ng muka. Dia yang ibu-ibu niya makabina-binaneng. Na namanya dia akan nonton tadi pun yang katakan nonton kamu deen. Abi binaneng yang ngabubian na ayah bangannya nawatawa pengalawa kaaboyan. Dati ka na mata na grabe raga ko pakatata bubulnya. No? Dahil niya siya ngulit, Allahu Akbar. Niya atawa-atawa. Kung makita po lang niya dyan yun. Sige lang niya kita, no, batago, bakurong batago. Dahil, napapagpun na biyukan mo. Ibasan mo, ito to Joshua. Agit sige na, di man kasangat teenager. Naong abiyan na kita pagmaang kasabutan ka. Ikan apa berkata-kata, mata kau lah kapian di kapal mangkau. Kabeda kan kapal sa bibir lapis kabeda. Kau kailan kapal merokok tada. Na dili ka ating ko namya no. Namya ilaya debdeban. Allahu akbar. Oh naman gede-gede lah. Oh, tadi disebab mga oripan Allah subhanahu wa ta'ala. Dia kaya dunia, namun tak kawasan pun tak kawasan. Oh ay, lamu-lamu na yung partik. Lamu na partik sa dunia.
na ayaw tigin na originalon, ayaw originalon, na sukiman ka, na gusto ka pag-Islam ka, akapaparatiyan ka ko Allah. So kada ito na parte, so pamanatamo na parte, so karoman na parte, so yaman niya na wata na parte, so kasibisibil ka po dunia na parte, so katero ka na parte, ay no pitero parte ka na muna kada, kapag na parte na kada, na kaya original, nada ka kada yan. Yun naman na original, sa kaya niya ka na muna parte, ay no original nun, na so katatagur ko para tesik Allah subhanahu wa ta'ala. Naman, anong naman ganda-ganda? O, kana ba isa para kano mga paiso, pamana, so tignan mo katatanusan katigitan na mga alim mga patatanusan kagi madudunya ta kapalate nakapakir kan ayos ko nasara di tutu kasobra kaya na manamilenta yang makakapan kasobra pernah sapian numbek ya pernah yang mudulia nasunso ugun na pato ya pernah kiranya na depression akhirnya kumpul satu tuan Allah nanti manurun tubuh istana itu oba kama kapit na sa dato kadi mago na kapit na kan mga bay nagisa kan di kesang kapan mga setan akapot kapit na si mga dato gila yung ta pangakapan nunuwe punta de nasugya gina panya mga dos ados sebenarnya di pagano abo butuh dengan arthritis ini kasagay din nga biya ka tete na biya kon atay dito na ang aroma ko nakapit na kanugman na kibago paman natabir ka na mga bayo kung nakabasyan paman na beberti yung napunta niyo pagpagdakan na asara ni Berbakasabra na baka na kung di ba katigil na mameriti na asara bisibisya walay pagpiripip ka na sibisya walay apara pa mga karman asara di ipranakaw kamani ipan na nabukibor kay karong mga amat mamot-namot hadisa din na bibor niya ka kaya bukibor niya ka nakating ko niyagas tama ada menaiki kasih itu ya sama sampai sekarang yang akan tua-tua mabido ada menapil dengan baik pernah jadi ke kamu sana kamu sadana waktu nak aku ni sama bawang ada kamu ekor yang latihan yang lagi pensiun pun latihan asal makan di kalau mana guna makan berat makan beri asal sudah takut tahu saya pakat tapi kan mau makan beri labaskan ni kau benar ke semua tanya yang kan tapi biarkan guna labaskan wah, dari yang mengawal Allah. Oleh yang sama dengan ada cara Syekh Ibrahim. Syekh Ibrahim nanti penganwala. Kalau ini syubatun wallah atiwa. Kaya mana atiwa nak tapang. Bagaimana ini syubatun wallah atiwa. Nasukiat kurbanan yang kuat ayan. Dari yang umat kurban. Kedua, ini syubatun wallah atiwa. Na una piyaki awatun wallah semua pamilya yan. Inawatian sa pangapamilan na isa riwaya kami abatian ayaw buwa kaya pakapagiliran ko Ismail na kami ako masapulong ako talurago na iladiyan isa riwaya na kami ako masyurago na iladiyan ay inisugurun mo ka akapagkurubanan yan ko Ismail na dito panamailan yan ayaw maanan yan na inawaan yan sa amanan yan na hajab away ako Ismail na may ito sa Ismail na ayaw kaya pakapagiliran na kami ako makanaapurban yan sa Ismail. Ano naman ganda-ganda Allahu Akbar berarti atau syamko tuwa isya'atutul kagi ako paman maraw ta invitation siya ito apula di ko siya bala ingat na si Karomanian nagpapasya namin at tepi na inauna miyari si Karomanian mungkin siya nanuwala sa Muriataw na kagi din ko mananakaw na pungkirawa tunariyan kaya miyakat tibu amana naman nakapumawata Karomaknay na miyakat tibu akapalalakawakan na matip ng kailalakawakan kapipiraran owa na pungkiraw siya Karomanian na babay ananakaw ka din sabab sa kapunan na diyang kakuin mo nagupalatiyan ka ko Allah yung kung ka nagpipikira uway ako diyan kaya amak mo mawatata kaya isala na sunisyon ay pungilang sa tabang sa kasyapar kami Allah inang na beliau pun nagyan kota mama na pungguraw ka din nakagilip kolomiyong nagkamasyam yang kapipira puluragun na isa kaya panutulaw na miya kasobraso luo puluragun na kapunto nga diiyan dalin makambalingan kama siya kagi ang makapasan na muli kapunto nga kaganda na mayaw kagi may kapanupulta naman nakiadadamang yan nakiapangadiyan pan nakambaling yan pan kami kasobraso puluragun nakagila tanong sinasobraso puluragun so kagapwa tanong siya pan pamakapanupulta naman siya marin tanong ayaw
Agad na sa tutug, miyanin siya gito. Ayun yung kung nakiyabaling, ayun yung kiyabaling. Iyabala kaya ng kasya katawalos. Tinawra ka naman ang boom. Lati na po na ko sangkay at tampar sangkay sa depan. Tinino ko ito baka po sa tampar sa depan. Lati na miyagan na daw man sa ilmo. Miyagan na daw sa ilmo. Na miyaka sobra, sulo puro lang na daw may sa mga pamilya mo. Inawaan na Kristo karumak na ayamaan na niya na marilibid. Apakatatanaan ni kapong bawatayan. Dahil yung kanto ni Maulaw Layran, o apaman ang yawiyag sa karumak na babay. Umibawataan sa kadabuatan sa kadamon siya natin niya pa. Iya kagirawa din na siya katawalog sa karangan din. Iga karangan din, nakakasya magbuwa niya gabi. Maya gabi, bakit magagawi, naparatan ka agagawi sa nalakaw, na iga karangan bago. Ano yung pagumalakas sa kanan ng ilang mo ka, may ito. Natin na may wapakulay. Lagi nung kono ko magagawin na rin po inindaw niya nung nailam mo. Lagi ako similasyon na rin po inindaw niya nung nailam mo. Lagi ako makaliwanag na tinabapa. Wala nga ako bapa ka. Dahil po miniman ako, ilam mo akan, ohay. Ando na po ni pagumalakas sa ilam mo ako na miyak kalala. Miyak kasubulan mo puro lang, na di ka nagkapagalan ko ilam mo. O agama, ando na po ni pagumalakas. Ikataraming balik ako, na di po miniman ako. Lati ka naging balik, kaura. Nakates yung pagumalakas ko ilam mo ka. Lati na ito na sebar ka. Ekadua, pakatiber ka. Ekatalo, pakalanak ka. Natigyan na, bapa, di na mo. Hindi na ako po namiyaswakan na nan. Natigyan na, pakalakan ako po siya ka, katalo. Sebar ka, pakatiber ka, pakalanak ka. Tigyan na, minimura siya kananan ko pa. Kahit pa ako nakatawa na kananan. Agad na tututul, dobiyan na ka. Ganyan, kaya na ka. Now na gawa nila na millennial na namiyarda. Ang area siyempre. Sobra ko pulo lang. Now na kanalak na sukay tao. Kaya kaya solid now na sumising inay no. Uyog-uyog so karumakan na kumakan din. Kaya niya na kaya sulod. Na kaya sulod yan. Kaya umaman yan at tortorogin si karuman yan kababay. Akad na rumurang naman na amama. Namiyang kagulo ko din. Tingin na dalawang kabisya, babay, kasunso kaya waka nagsisala. O at pag-iri, magpumiyante mo sa lakawan. O at, misis sa lakaw, ang kaya akarong mga nababay, nalang siya ng tuturong. Unyang mo nagay ko ang pato ba, nasa mga pato kaya, di pun gulay niya, may akato-ato ako na pato. O at, daw niya mo nagisip, siya karoman yun, nabugyan mo ito ang mga araw mo, kapag matokan niya siya, kapag munong niya siya, kami sisila ang kaya luwa kataw. O ay, nada ko natin matinami ang pikirian ang kontra ninyo rumulos. Abiyan tingin ka na ilmo ka. Nauman ang kaw na yan. Sibar ka. Napakatigal ka. Napakatigal ka. Oy, sibar ka. Napakatigal ka. Sa kaya mananin ang bayurantang ka. Pagkatapos doon namin ipagteke sa patok na mundo na pumulo. Ito naman na. Namiya ka na siya karoman. Ka na niya lagi na pumulo. Nung may na pumulo. Nung narumili-gili gamatan yan, ilinin si karuman yan na niya karagila, kita kailan niya karuman yan. Na, pagkain na nga nung karuman nila babay, di na parang pagkakilala ka ng gama, mapuro. Nung niya kung laki makilala na nung nasi karuman yan, niya kauma. Nung kung laki makagurok si karuman yan na babay, ama isya kita kagurok. Nung niya po kawang kay arum-arum bangun nama, ay! Wata ko na na pag nakakabi ang kauma siya bihita. Natagil ko man lagi na di siya rumarong lagi na nasuwate na dito sa ikaw ka diyan. Nandiyan pagkulong ka din. Kaya niya pikirian. Natigil na dala kong sindiw ng koto alok sangi ataw. Namiya parte akan siya karamakan, namiya parte akan ang kaya watakan. La ilaha illallah, mga uripun Allah. Naku naging panalago yung mga muda kaya mayan ako ito nangarakanin ay dua ma, dagan siya rin maynay. Sama sa kinig ini kuwatan na kanina, tama ni Madura, pagkat pinagsuto nga na ka. Ang pagpinagsuto kayo na kulay lang. Lagi po na kaya niya kasama kulay. Nagagagas niya si Iwata niya, nagagagas niya si karuman nila pong guro ko na yung isabag mga oripon Allah. Kailangan ko daw na matagura ka sukang bayrantang. Nakasabat ako kapakalalat. Kasalamat tagur ka na insyaAllah. Napadala sa kaputuhan o paraten kasi ko Allah. Dinan mga oripon Allah. Daman ito, ano man namin gulaw na. Siya katawag man ang mama, na matatago ko darpa ni maganag siya mo, niya kapipira lang kung mabu. Nang nagaganat yan mo, siya karaman niya na mogat. O nakagaya kong galing ang makapata siya mo. Iyaw ka Juma, misi siya masdi. Na mo, ito lang ka alim.
Nadalamag niyan mabuong kay alima kamudan apa pengusiat apa pengatatatak aduang koto alim ini no bukumuat sa kada kamudan na alim apa yang ako nag-asabi na mo niya lagi ako makapasa sila siya luminiwang mga alim luminiwang mabuong kay imam akamudan dan juga pagatapan nila nagsesa sila sa pagatapan awalay niya kalong barang magtumuasa ng mapay tawalay tugong mama loko sa alim orak alim gurami niya duduk-duduk awalay niya Tinggal pemutak kamu dan alimah imam bapak mulai dia duduk ke kapatan kawaliannya. Pinawaliannya kapit dosa nakanya dulu. Tinggal mutawata alimah. Waliannya kapit dosa nakanya waliannya ya. Lo pun lagi makarong ngomong tabu berunya meri nasi karung ini namanya kaum. Nanti na itu kano nanti buat betaa. Ito ro, di na nga di kuwala na di na siya makaalim. Kami aganat, sila mapung na di na suwata ka. Kagi mo ganatan ako nga na ikaw gatakan. Naku naging mga kurabang mo sa alim, tigin ang mata na ito. Tiri mo mama, sopang niya kan. Kagi ko lang ang nagsiyakin niya ko kumukuwala sa datariyakin ni alim. Nakatiyag siya nga pagpumusyat na watak na alim. Alim mo tawat na yan, nabahaliman mo. O, siya watak na alimang mo, napipatuan ako. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagi disebut mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala. Mana niyan? Ada tarang mga ulama taru. Datarian itu apa? Ada orang mga ulama. Sabi siya, lagi disebut mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala. Uripan Allah na kaya makna niyan na basta asal sa kapagpagalaw para sa Allah natin pangangkaw Allah. Dataro ka pagsibila. Igir ka na kayo magir ka mga imtihan, mga nakatiba, na mga lalabog. Plus 1 plus 1, 2 plus 2, na ayaw man na nagtip magir ka mga atiba. Na adun ka elementary ka, napagpagala Diyos sa amin ka. Na adun ka high school ka, nabiya ka na dun. Na adun ka college ka, nabiya ka na Diyos sa amin isyon. Na adun ka master ka, nabiya ka na dun. Na adun ka punuktor ka, nabiya ka na dun. Ayaw man na niyan. Nanti kemudian itu ada mana dia orang Islam kabaran dan sanin. Dia orang kebagusan rara. Ayat maknanya nasmahu sulabi nabi alwinian. Artinya idza ahabba Allah Ta'ala 'abdahu ibtilahu. Dikira kuna kebubuhan Allah suripnya dan tupungan Allah Subhanahu wa taala. Basta kuna kebubuhan Allah dan tupungannya. Yang dikatakan Allah kami akan di belakang ke rumahnya di Syria. Kailangan man asok ka rumahnya, dali ka di Syria mintin, kenapa mintin serius? Atintin na kakano din. Huwag ako bigyan ng sububen, nandunap manig kita mapit, ali alagan sumaragasa. At ikaw mabumamasok, iwa dahil mataw ko. Tingnan mo nga bubir niyo, pahaulong ha. Barang ipagdatalan, alaga na ba? Ayaw mo niyan, na badang serius yung kami yung bigwa ka rumahnya. Kailangan na malukano di makasindag, at kibulong ito ko ang hitaakan. Lagi sabi mga boy, madang lagi katatangan ni karuman niya ng mama. At tatangan ni karuman niya ng malusobisin na nakutan ni kararangitan. Thank you sir. At ako man ang matipigil ako. Allahu Akbar, Allah. Manang ng karuman at yung koto at ikasindag. Ilan yung adamon na karuman, adamon serious niya makabig na nakapot ka makatuwiran. Kenapa lu beliau siya nga mga highway, hindi ka nung kita, hindi ka nung nagawin ang wala. Ikaw. Ito tadi biya ko adiyo kan. Paman asobiyan kan sa mga ito wata hindi ko. Ito sa mga watay na ko mga gatan wa kuan ng tabad na mati buron. Tadi nga lagi daw terebon. Awak kanang lupa, awak kanang tae. Kenapa man ubedi disugo na ka? At yang makasukulap man asobiwa ka sa may wata. Jadi mga urip Allah. Nah, pangagatan ito. Ay ako ni kasya nga peruman. Napasingat ng kaamama. Na di yung naababay na pasinga magu. Na ini ang kapasinga dapat pematatatap alo kamatangin. Hindi na benda kami, pero lang iti Allah. Kala mo nakapipia ginawa, apag kagina mami ang perumai. Doon na niya ginamami, abamara, pamana di mapia. Doon na niya ginamami, abala ato na yung itiwar kami Allah. Na benda kami, pero lang iti Allah. Kala niya ginamami ang mga tiwa. Kung yung nakisumisi, karuman na sumisinga, yung tablaka. Ay ha! Ito magsamanahal, ito ay sinagagil. Mapipagin ako, Ay, nakapagta. Na kinakapalipin ikaw. Na kanini mo kasyumdikar na ka. Na tagwang kakubag ka na awa ka. Nakin mo rin tabatan ng mama. Hindi ka di sinag sa kalalanuan. Ginawa ka. Kanya ka sa tayo pa.
Tiga nama kaitan. Kami yang kenapa pengalaman ini penting adalah kata dia pun kawan nak berpeni ni pun nak murau. Dia kena bebel bawa rumah ni nak berlawan awak kami ya. Tengok siapa dia agak sabar pun. Namun yang mula kita mana murau tak ada dicapai makanan no. Ini kalau betul orang yang mama kalau murau kalau pagawa nak betul betul pada panik. Dia tu coba bawa ama ini ya. Dia tak pakai menyuruh nak tua. Wagi mga ginawa mo tamang mamiyog yan. Aida! Niya, kaya ako! Kumanang gingaraman na ako, pero niya kasi nga, nagyang bubay kami wala. Kung niya mga sumigil karaman niya, nagugagasin niyan. Ino ka lang! Niya, ulo ka ako! Niya ka na ako sa kapagpagawa ka lang! Namun yang nakikita sa nafsi suku kaya itu, alhamdulillah, mencetak yang bubay wala ka, pengantan yang kakak dan kasahan ako. Magbuang yang mamanya cakap dia menanam-nanam orang nama rorong. Oh, kalau mana lian? Lepas kita pengangkau Allah dari itu di masa satu perhatian kanam yang kali ini kau benar taruh. Mana kena sakit terbunyi pernah? Obina tinggi ubah, lagi ini tabir kanu. Mari di penina kuda kompani minar, pada kuda mengenal tiuba. Bangunnya yang kompani minar, salah menawatakan dalam bumi dan kuda. Kamu bisa sakit. Allahu Akbar. Ayah pernah sidikan yang nakasih binar. Allahu Akbar. Tadi yang mengabarkan Allah. Kailangan mabalik apa sampai sabi Allah. Tadi ya. Ayah bagaimana nakarakan Isya. Ya Isya pun anuman. Nah ini Isya Nabi Musa Allah. Tinggal ya Allah ada bagi syaraka. Kena tu. Nanti nama alama إذا أحببت العبد إذا أحببت العبد تقومش هاي كاننا كنا الله أنتم نيتوش ساتيجي أكيا ببيان كاسوري كناكا أو توا كمانا أنتم نتوه موسى نبي موسى إتوش أكيا ببيان كاسوري كناكا Nadullah alama alhamaha az-zikr. Ayat mana nian? Na ayat terus syuri pernah kaya berbeda kan? Na ipagilah makanun akatat tadi minirakan. Ipagilah makanun akap pengunukan yarakan. Allahu Akbar. Kata dia ino kadu lima kasih bilang, oi, ada rencana mengolah di Indonesia masalah pengunukan anak Allah. Dia pakai aturan akhir beberapa Allah insyaallah. Ayat ini ilham yarakan nakapani mina. Ayat ini ilham yarakan nakapagama. Ayat ini ilham yarakan nasib kasih Allah. Dan lagi magu. Ayat ini ilham kami Allah. Saya mana ni nasib kasih Allah. Nah itu kapan lagi emanannya? Nah ilhaman Allah. Nasib siapa katanya seperti yang kali dikanda tu Allah Musa ayat mananya dapat kebebasan syuri penangan. Nanti nanti alama alama. إذا أبغضت العبد أنتم إتوش أننا غلطوا موسى أفكر أن kita nakasuri penaka أنتم إتوش أفكر أن kita nakasuri pen nantinya ayat dosa kira kita nakasuri penaka Allah na berkelipatan akan nusul dan merakan na berkelipatan akan nusul lagi mafia Allahu Akbar sehari sama tahu ada abang yang tak ada Allah dalam apa yang KPP Allah KPP dunia Allah saya makan dulu maksudnya dengan mafia nama matawanan abgeran kita Allah Subhanahu wa taala. Tadi bagaimana kalau kata Abu Nasir Nasir karena bawanya bisa dan bagaimana kalau mga ulama adna isya mga ulama abiterian wa qila in alamat as-sa'ada 11 khasla ayat tigina tuusya mga tao na oon ikakalimu sabab sa ayat ikakalimu ukiran kaoon tumakiran katatagong ikiran Allah na umatagukiran kadir ke asapulu abusya basta makakurpa kadir ke asapulu abusya na karina sa sakal na inuntong ka si Allah subhanahu wa ta'ala pagkanerun ay yakuna zahidan fit dunia rakiban fil akhirah na mabalik ka po dunia ayam ananian na huma kadang kapurunya syahid kali ini besok kata kagu kau nasi kabata terbang sa anuman amori o busa kada dia ke dunia na kana abang kon mata terbang nasi kabata terbang ko dengan kapag anuman amori na biya butuka
Pagka kumatawa ini kalim Allah, yang mana nila inuntong. Ayat 3 na ikadua, na ayakuna hamnahu al-ibadah wa tilawatul Quran, na upong ka mawaloy, maaya pag-importante na ka, na susimba ko Allah, na kusukabat ka sa Quran, na pagka kumatawa sa'ada, inuntong, yang mana nila ini kalim Allah, ini kalim Allah. Ikatalo, na kilatul qawla fima la yahtaz ilayhi, na bermakai itu niya suka teru ada apa niya rarata. O puna yang may kataw na teru na ama pamana teru na lang na mapia da apa niya mapateru ada aralanta niya beguna niya na perlu sa tawa amana niya na inikalimu. O kuman teru na kanya mimatay da babay, kanya minone, kanya mimatay tamo, kanya mihaiter, kanya milongnos, istorya kano na ikaw bagay tila. Askan yang bimapia, na kita kasih kecil kapan, na kita kasih terkadang na ayaw yan, na awain ka. Kapapasagi ka pag-upang lo. Oy, awain ka. Na kami ka, paman na gawin, kung nilagay ay katero na kang isay, paman na umapia na pero, no di mapia na paman na di pero, na di kita mapapurutong sa dunia, na ikakalimuha ka sa anuman amauli. Kaya kung nalikalima, ikapa, na ayakuna muhafilan ala salawat al-khams, na sutaw kasi siya pa niyan sa 5 waktu. Basta siya pa nakas 5 waktu na niya gusto ka. Kapag nikuha, lumayar na, buwan ni siya, sa 5 waktu, niya gusto ka. Insyaallah. Ayakuna ayama'na niya na ikalima. Na ayakuna wara'an fi makalun aw qatlun min al-haram. Na pananggiday ka sumay tumala haram. Pananggiday ka sumay tumala haram. Ani so kung may katero na kapaganda na ini siya kan ini kapaganda wilayah. Gusto na biudo. Nakapaganda. Namin nga nag-biudo. Niya ako nga sa ba? Oo, ay hindi naman na niya. Na-isyaw to kailangan na pananggilay ka so may tumala haram. May tumala haram. Nakitanang at takuna sahbatahu ma'as-salihin. Nang baloy ka akayabulew ka pa na mga tao as-salihin. Mga salihin, mga salihat, mga bilang tawai, mga bilang mga neto, kaya boleh waka na marani ko Allah, o boleh waka na marani ko Allah, na marani ko Allah, o boleh waka na mautak ko Allah, na kawak ko Allah, na marani ko neraka. Apa mimili man nga klub, apa mimili sa klub apa naton. Ati ko lang na boleh waka na sudah tarak na matain. At hindi nga soba na kaya utan, na sudah ni matao. O man kaga na tina tumabukod niya kain. Allahu Akbar. Ketika patih kudu bukan dia. Allahu Akbar. Apa mana kalau apa kata? Kaya mana ni? Nak bagi dia nak. Oh yang kata win kasangga mipengilawin kana soroyan atarmo. Oh talian ta nama sige nama atemo. Sini kompleto. Nah, mana gile ka pemina sa kanian. Ayat itu kabar magaan. La yakuna mutawadi'an ghaira mutakabbir. Gaya matakabir. Pamana baliat ka ginawang kaamangan babaan. Kana ba ka kabu? Ini wala na tahu amangan babaan, pada amangan babaan ka pagkabuben Allah, na pagkabuben sa Allah bisa nakaw. Kana may kapangan babaan, na pagdala ka pa, na pagdala ka. Dan yang tunang nakalala kong makan, kapangan babaan na. Dan sa mga mga kanya plastar. Di ba nila playboy? Kana ba dito pero nakapangan babaan. Na aya ikawalu la yakuna saqiyan karima ayakuna tanda satawa ikakalimu nama bali sotao amalay gagaw barasalaan malay gagaw barasalaan paman namalak niyo na masalaan padang naman na masalaan sasalaan niya si karuman niya na mama api ang nabada ko si karuman niya napanda ko niyan tapi niya man si karuman ka api ang nababayo napdali nga mayor kami ang mayor ka kamo na pala natin na mayor Ati kalau mister, ayo kata semua kita lihat di perlaan. Mamanya makan di rumah mama, bahkan yang matikan merusik. Nanti kita dalam biru di karumannya. Nanti kan mesti ngambil, tinggal sisa dalam biru. Pasti ada dari sana tahu. Pakai namanya apa yang sobat dekat. Adi saat dia telah sebab pun ada tak di karumah mama, maka dia dengan mama kemudian ibu tahu ada tahu. Ada apa yang betul ni? Mana yang rong? Ini nak betul mana teh harus bisa kan? Jika pun dia yang mana ni nak berna mama unagi, itu sabab ngaterang. Berarti nggak sebut apa kita datang apa kita datangkannya. Ikhlas ya para magan.
ayakuna rahiman bima khalillahi ta'ala. Nakataguan ka sa gagawin kong barang-barang api at nakadin ko ng ta'ala. O ika sa pulo, ayakuna na fi'al khalq na beri pagkakam gig ang na pamamakan mo Allah. Karena apakah binasa pamamakan mo Allah, apakah gig mo laguna. So kapag sa mga doksa, api ang kanabang na asalan ka madok. Ano yung nakalap na baka mamot? Nakalap na baka mamot? Hindi mo ka. Awidakan, kayamanan niya, api ang nabakamot, asalang nabakamot. Importante, na kayamanan niya na api ang paramay, asalang nabakamot na siya. Kasapo daw siya, hindi mo rin na ayakuna zikran del mauti, kathira, napakadamalang ka sa kapipikira po kapatay. O kung nakadala yung pipikira sa kapatay, napakadala sa limana ka, napakadala sa parating nga po ka, napakadala sa simbo nga po ka, napakadala sa kamanan niyan na mga ibadat ka, kasabot sa dala yung kapipikira sa kapatay. Balas siyang kanwala, isa din kay amanan niya na kinapakapagtabatano, similar-tano, sa sabab sa panahon taman niyo ay ang mga bayi. Kapag nilulugan niyo, isa din kay amanan niya ng mga laki niyo, mga pagaling niyo. At tanang iaryakan, asisulutan, panuluganan, oway, yan si Alim Zeno din, at si Alim Jaman Manap, at si Alim Nasir, oway. Sa kayamanan niya, kapag niya karkanong binigturod niyo sa karakan ng nakatawan niyo, oway. Kami ako na kalau mana tu yang kata orang ni kasih misteri ni, dia orang tu nak bodoh, dia orang tu berbayar. Oh, balas saklan Allah, kami akan balas. Nainu, kali kan bukan insya Allah. Ini kau pergi segi panulu, dia ngasih ke zenu. Acara dora sana ini kita kata kau pergi dalam perlu dalam semir. Ayam mana ni? Nanti perlu kau balas. Nanti kita di semua tadi ada apa? Balas saklan Allah.